na Jimmy. Kuan Si Travel Tabay, grabe ano gito to. Ano pa galing travel vlog si Ding? Yun lang ba? Travel tabay lang. Just... Go. Start. Oh my God. Shit. Superman Ding! Oh, Ding, saan si Darn? Ding, ang bato! Smurfa in the Philippines! China! Ding, ang bato! Dahilayan, drop zone! Didi! Nasa ako ba ito ni Darna? Ayaw ang bato, Darn na Ding! Bantay ka, Ding! Hala, Ding! nahulog ang bato! Ayaw ang bato! Nahulog ang bato! Dahilayan Extreme! Ano si Ban? Anay eagle May ni mo! meeting. Ay, eagle mo! Ay, eagle daw! Wow, nice! May... Timing, oh. Tulo ka eagle, oh. Kailan na may kompetensya na mo? Oh, di ba sabi sa'yo? Ayaw mo? Uy, layo na kayo. Ding, ding, ding! Ding! Mag-spread na kamay sana. Spread your arms! Ay, wala siya bring Ding! cam ba? Nagdalawang tayo siya cam. Wow, nice! What? Famous last words! Oh! Sige na, famous last words. Oh! Pag hinusos mo sala! Isa, ulat signal! Wala signal! Isa! Countdown! Isa! Pong, sige pa! Sige pa dahil. Ang tama na sa ano daw, windmill! Oh my God! Kakatuin mo Oops! marker. Lataas sa kayo. Mas taas. Oh my God! Oh my God! Okay na, Pong! Right. Oh my God, taas sa kayo. Hey, are you ready? Hoy, ready na ba ka? Ready? Okay. 3, 2, 1, go! Shit! Wala kayo. Nice kayo, Mayo. Oh my God. Go Birds! Dahilayan! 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 Bitin na, bitin. May echo. Bitin. The best! Travel to bay! Advertise. Down.